The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joseph Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Webes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 7.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, mula sa Bato, Camarines Sur, isang ginang ang 13 taon na raw itinali at ikinulong ng sariling ina dahil sa sakit nito umano sa pag-iisip. Kadalasan daw ay mapanakit ito at nagwawala. Ang panawagan na ipinadala ni Nanay Salvacion. Panorin po natin ito. Ako po humihingi ng tulong na matulungan ninyo ang aking anak na may kapansanan, wala sa sarili. Wala na akong pera na madala ko sa Kadlan. Lagi ko naman siyang dinadala sa Kadlan. Kaya nakakulong dito sa bahay itong anak ko. Tapos wala, sinasaktan ako, nakahubad. Kahit mahirap, tinitiis ko na lang dahil sa gusto kong hindi sa labas na makita ng mga taong nakahubad, nananakit siya. Sana matulungan ninyo po na madala sa Kadlan na para bigyan ng gamot. Ang hinaing ngayon ni Nanay Salvacion Corralde ay mapatingnan sa espesyalista at maibigay ang nararapat na gamutan para sa anak. Kaya mula sa Camarines Sur, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Nanay Salvacion. Magandang hapon, Nanay Salvacion. Marayman na aldaw. Opo. Magandang hapon po. Opo, kamusta na po itong kalagayan ng anak niyong si Irene? Ano siya? Ngayon, lagi siyang nakahiga. Tapos, kung hindi nagwawala, nakahiga lang yan. Walang himik. Opo. Kung nagwawala, lahat itinatapon sa yung mga kinainan niya sa kwarto. Opo. Ma'am, maaari nyo bang maikwento sa amin? Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin, Nanay Salvacion, kung bakit tumagal ng 13 years po na ganito ang sitwasyon ng anak nyo? Hello, Nanay Salvacion? Opo, maaari nyo bang maikwento sa... Opo. Walang pero kasi di ko mental. Dinala namin, pero ngayon malala na, di ko na kaya. Opo. So, ilang taon po ito dinapuan ng ganitong sakit, ma'am? Simula ng 2014. 2014. Opo, so kung
total natin, nasa 25 years old po ito nang dapuan ng ganitong sakit, itong anak nyo. Pero before ito, ma'am, saan ito galing? Nagtrabaho ba ito or nag-aral? Pagkatapos niya sa high school, pumunta siya sa Maynila, tapos nagtrabaho. Pag dinakuan na siya ng ng sakit. Kinuha ko na sa Maynila kasi dinala ko na sa Bicol. Opo. Pinagamot ko. Opo, before Pinagamot na. Opo, before po ito, ma'am, na dapuan ng sakit niya, ma'am, ano yung kadalasan na nararanasan niya, ma'am, or epekto nito nung nasa Maynila pa siya at nasabi natin na kinuha mo na lang pabalik dito sa Bicol? Sabi ng niya, di nagsasalita, tapos yun na, tinawagan akong kunin doon sa Maynila. Opo. Tapos kinuha ko naman, pinagamot ko sa Kadlan. Opo. Pero before ito mangyari, ma'am, ano po yung trabaho niya dun sa Maynila? Yun sa pabrika. Opo. Pabrika na. So, Kaya, dinala ko sa Kadlan. Tapos, ibinalik ko, binigyan ng gamot, gumaling naman. Opo. Tapos, pumunta naman siya sa Laguna, nagtrabaho naman siya. Isang taon pa, bumalik naman sa bahay, kasi may naman siya, binalikan naman ng sakit. Opo, kung baga pabalik-balik po itong sakit niya. Dati pa lang ay talagang may iniinda na itong sakit, itong anak mo. Tapos, dinala ko naman sa Kadlan, nagano ko ng gamot, binigyan naman ako, pero simula nang di na siya iinom ng gamot, yun, lumala na, di nag-inom. Ayaw na niyang mag-inom ng gamot. Opo, sa pagkakaalam niyo, ma'am, pagkakatandaan niyo, ma'am, kailan niyo po ito naidala sa mental hospital, itong anak niyo, si Irene? Dinala ko yun, 2010. Opo. At ano daw yung sabi ng doktor, ma'am? May inireseta ba sa inyo na gamot? Oo, mayroon. Yung pampatulog lang, tapos yung pampakalma, tapos vitamins, yun lang, 3 lang. Pero naiinom niya naman, ma'am, itong binigay na gamot ng doktor. Nainom naman yun. Kaya lang, nung umayaw na, hindi na umiinom. Opo. Tapos doon na nung nagsimula namang muli itong sakit niya. Parang inaatake na naman siya ng kanyang sakit. Lagi na siyang umaalis sa bahay. Walang paalam. Kahit saan na siya pumupunta. Di na namin na ipigil. Opo. So, nung yung pagkakakwento mo, ma'am, 2014, 2012, yung huli na inaidala mo ito sa ospital. Oo. Ano daw yung sabi ng doktor, ma'am, sa kalagayan ni Irene? Sabi niya, pick up, bulan-bulan. Buwan-buwan, ma'am. Kaya ayaw naman babalik doon sa, mental, ayaw. Kasi, sutil. Kumbaga ayaw niya, ma'am, na kumbaga sabi ng doktor ay dapat buwan-buwan ay bumisita doon sa doktor. Pero itong anak niyo, ma'am, ay ayaw. Umaayaw. Kasi, ayaw na niyang Opo, nung hindi na siya pumupunta or bumibisita doon sa doktor, ma'am, ano yung mga napapansin mo sa kanya, ma'am? Lumalala na ba itong sakit niya? Oo, lumalala kasi hindi na siya umiinom. Di ko maibili ng gamot kasi wala kaming pera. Ayaw naman magpapabili ng gamot sa mga butika
kasi walang resita. Opo, nung naipa-check up nyo una itong anak mo, ma'am, si Irene, nasabi ba ng doktor kung ano ang diagnosis ng anak mo, ma'am? Kasi iba't ibang uri po ng sakit sa utak kasi, ma'am. Wala naman sinasabi sa akin. Basta, Kung ano sila, basta uminom ng gamot, resita na ko, wala naman sinasabi. opo, sigurado po ba kayo, ma'am? Or baka nakalimutan mo lang yung sinabi ng doktor? Yun lang ang sinabi niya, pag isang bulan, magpa-check up. Yun lang ang natatandaan ko, yun ang sinabi nila. Opo. At maliban dun, ma'am, sa hindi kayo nakakabisita sa doktor kada buwan, ay hindi pa nainom ng maayos ni Irene itong ibinigay o inireseta ng doktor na gamot at vitamins. Hindi. Opo. Bakit, ma'am, umabot sa puntong 13 years na nakagapos po itong anak nyo dyan sa loob ng bahay nyo? Ano ito, ma'am? Nananakit na ba? Na umabot na sa puntong nananakit na po ito at naglalaya sa bahay nyo? Oo, pag naglalayas na siya, pagtapos uuwi na sa bahay, di nasabihan ko, yun, nagagalit siya. Tapos, nung nakita ko na siyang nakahubad, nagalit man ako kasi nakakahiya sa kalsada. Sabi niya, pag inahampas nga ako ng upuan, buti doon sa tagingirad ng pintuan namin ay tumama kasi tumakbo ako. Kaya simula noon, tinadi ko yun. Opo. So, ang nangyari, ma'am, is nagiging physical na po itong anak nyong si Irene. Maliban sa iyo, ma'am, meron na ba itong nasaktan na ibang tao? Wala naman. Pero lagi siyang nagwawala sa loob ng kwarto. Natatakot nga ako. Tapos yung mga bintana, inaano niya parang gusto na niyang kuhain yung bahay, gibain. So, dahil sa hindi na ito nakakalabas ng bahay, ma'am, yun yung nagiging reason niya kung bakit palagi na lang siyang nagwawala doon sa loob ng bahay niyo, ma'am. Oo. Sa pagkakatanda niyo, ma'am, meron ba siyang naikwento sa inyo na nagkaroon siya ng relasyon doon sa Maynila na ikina-trigger o kinainis niya, ma'am? Eh, wala naman. Mayroon siyang ikininto sa akin yung katrabaho niya na pagkatapos niya sa pabrika, pumasok naman niya sa para sa tinapay. Opo. Yung sabi niya, nag-away sila. Oh, Tapos, okay. nag-away sila, tapos nagsinaktan silang dalawa. Yun ang sinabi sa akin. So, ang nangyari, ma'am, meron po itong nakaaway doon sa pinagtatrabahuan niya sa Maynila. Oo. Ano ito, ma'am? Araw-araw ba itong sinasaktan, binubuli sa trabaho itong anak niyo, ma'am? Hindi naman. Kasi mabait naman ito. Or siya na lang talagang binubuli, ma'am? Yung anak mo yung binubuli doon sa kanyang pinagtatrabahuan? Sabi niya, siyang nagsimula kasi ayaw magsunod sa niya. Gusto niya. Opo. Oo, naman siya. Doon na nagsimula yung away nilang dalawa. Oo, tapos umuwi na siya. Ay, Hindi nagtrabaho. dahil doon, ma'am, sa pag-away nilang dalawa, itong pambubuli sa anak mong si Irene, ay nagpasya na lang itong anak mo na umuwi na dyan sa Bicol. Oo, dito na nagtambay-tambay sa bahay. So, posible kaya, ma'am, isa pa itong rason kung bakit mas lumala itong sakit ng anak mong si Irene? Parang hindi naman yun ang niya. So, may ibang mga... Basta, So, may mga ibang dahilan po ito, ma'am, si Irene, kung bakit lumala po itong sakit niya sa pag-iisip. lumala, siguro, yung may
ano siya sa, karelasyon. May nagkaroon siya ng relasyon. Oo, dito, pag-uwi niya dito, nagkaroon siyang relasyon, tapos nalaman niya, may asawa naman pala. O, yun ang Okay. nagsimula. So, doon nagsimula, ma'am. Pwedeng doon nagsimula na depress itong si Irene dahil sa nangyari sa kanya na meron palang karelasyon itong boyfriend niya. Oo. Ano yung Pero, Opo, naikwento ba sa inyo, ma'am? ha? Ano ba yung Ano naging ba? dahilan? Ano yung naging dahilan, ma'am? Ano yung pagkakakwento ng anak mo? Wala naman, yun lang ang sinabi, may na lang, may nawala naman yun sa isip na niya, na nalaman niya may asawa na pala yung kwano niya. Baka man tinatago lang ni Irene yung nararamdaman niya kasi yung hindi biro po itong naranasan niya na kumbaga yung karelasyon niya pala ay merong iba. Pero nung mga araw na yun, ma'am, na broken po itong anak niyo, ma'am, kamusta siya, ma'am? Ito ba ay nagmumukmuk na lang sa inyong bahay? Hindi naman, lagi naman siyang lumalabas at tatambay sa sa kalsada, tumatambay siya. Tapos, pag inabutan na siya talaga ng yung sumpong, yun na, na siya, parang wala na talaga sa sarili. Pero yung nangyari sa kanya, ma'am, nangyari sa kanya na meron palang iba itong dati niyang kinakasama, ano yung ma'am, na ikwento sa'yo? Wala naman siyang pinagpinto sa akin. Kumbaga, parang sa sarili niya lang, ma'am. Pero naikwento niya ba ito? Naikwento niya ba ito sa inyo, ma'am? Itong nangyari sa kanya? Oo. Ano yung pagkakakwento niya, ma'am, sa inyo? Yung sabi sa akin, yung karelasyon niya, sabi sa akin, mayroon na pala niyo na asawa, nanligaw pa sa akin. Yun lang, tapos, parang nakakuha naman siya, Naka-move on. Naka-move on na siya. Okay. Tagal-tagal, parang nakalimutan naman niya. Kaya lang talagang, ako talaga sumpong na. Opo. So, ibig sabihin, Nay, sa lumalabas na wala po itong connection dito sa sakit ng anak nyo. Pati yung pagtatrabaho niya at nakaaway dun sa pinagtatrabahuan niya dun sa Maynila. Oo, wala naman parang walang connection doon. Okay. So, ngayon, ma'am, ano yung pinakakailangan yung mangyari po dito sa anak nyo? Ang gusto ko sana, kung may tumulong sa akin, yung namin, yung gusto kong ipagamot, kaya lang paano naman yun, may ko. Opo. Wala akong pera, Opo. may dalawa yung anak kong kuha, pinag-alagaan, yung bunso ko, ispital. Opo. Di ko talaga matuwan-iwanan. Opo. Ilan po yung anak nyo, ma'am? At pangilan po ito si Irene? Pangalawa, Ilan po yung anak nyo, ma'am? 5, yung isa patay na, namatay. Opo. 4 na lang. 4 na lang. Tapos yung isa, yung isa rin, Yung panganay ko, nagtatrabaho sa Manila, ay Opo. dalawa, may asawa naman. opo. Sila. Kami na lang 3 dito sa bahay. At ikaw na lang, ma'am, yung nag-aalaga dito kay Irene. Oo, kaya lang di ako makaalis sa bahay kasi yun ang lialagaan ko, di ko maiwanan. Opo, gaano kahirap, ma'am, pag ito'y pinapakain nyo? At syempre, pinapaliguan. Doon na rin sa kanyang kama, ma'am? O, pinapaliguan ko, timing lang. Kung maganda yung mukha niya, hindi siya nagwawala, yun, sinasabihan ko maligo. Naman, pero kung ayaw, hindi mo talaga pilitin. Opo. Ma'am, gaano po kahirap bilang isang ina na kailangan nyo pang ikandado itong anak nyo, ma'am?
o ikadena itong anak nyo, ma'am? Yung gusto ko talaga siya kasi parang maano naman ako, makalaya naman akong nag-ano sa bahay. Kung hindi ko yan ginagawang tanian, wala akong magagawa sa bahay kasi siya, malipot. Malikot, ma'am. Oo. Lumalayas po ito pag in case na hindi po ito nakakadena. Di ako makatulog. Di ako kasi labas ng labas. Opo. Kung mabuti yung dali ko, magbura siya, ano naman yung isip ko? Opo, sa pamilya nyo, ma'am, meron bang kagayang sitwasyon nito ni Irene? Wala naman. Ay, asawa. So meron po kayong, kumbaga, may kapamilya rin po kayo na ganito po na sitwasyon kay Irene? Yung asawa ko, yung siguro yun nagmana sa kanya, namatay na yun. So, posibleng doon na mana nito ni Irene itong sakit niya. Oo. Sige, ma'am, ang gusto mong mangyari, may makatulong po sa inyo na maidala ito sa mental hospital at mapatingnan po itong anak nyo. Oo. Kasi di naman pwedeng bumili ng gamot kasi kung walang reseta, hindi talaga makabibili. Saka wala naman akong pangbili. Apo. Sige po, ma'am, standby ka lang po, Nanay Salvacion, para sa agarang pag-aksyon na sa kabilang linya ng ating telepono, si Mayor Junjun Zurilla ng Bato, Camarines Sur. Magandang hapon, Mayor Junjun. Hello po, magandang hapon po. Opo, meron po tayong kababayan dyan sa Bato na ang kanyang anak ay 13 years nang nakakadena dahil sa meron po itong sakit sa pag-iisip. Ano po yung maaring maitulong ng lokal na gobyerno po ng Bato? Pag mga ganyang kaso po, unang-una dapat po malaman namin, may report sa amin. Apo. Kasi ang kailangan po niyan, matingnan po ng MHO namin, and then together with our MSWDO. So para po matingnan namin kung ano po ang kailangang aksyon ng ating LGU. Opo, maaari ba, Mayor, na dahil, kumbaga, sa inyo mula na magkakaroon po na ma-rescue po itong anak ni Nanay Salvacion, itong si Irene? Yes po, tatawagan ko po yung MHO namin, then yung MSWDO namin, para po agarang matingnan po yung kalagayan ng pasyente. Opo, Mayor, para sa kalaman din ng lahat, di ba? Kasi sa katunayan, itong pagtatali or pagkakadena sa isang tao ay pinagbabawal, especially ng opisina ng social welfare. Yes po, bawal po talaga yun. Kaya lang minsan po hindi rin natin mapagbawalan yung mga kapamilya na nag-aalaga kung yun po ang ginagawa nila dahil sa tingin nila is yun ang limita sa galaw ng pasyente para iwas din sa kompromiso sa labas ng kanilang bahay. Kaya lang sabi ko nga po, mayroong karampatang kailangan gawin tayo para po ma-address yung sitwasyon ng pasyente. Opo, dahil po dyan, Mayor, ano po yung pwedeng asahan ni Nanay Salvacion na nakikinig po sa atin? Ano po yung pwedeng maasahan po mula sa inyo na makakatulong po sa kanyang anak? Sige, tatawagan ko po, sasabihan ko po, bibigyan ko po ng instruction ng MHO namin sa yung MSWDO namin na makikoordinate sa barangay officials ng barangay na pinagtitirhan po ng pasyente para po matingnan kaagad yung pasyente. Kung kinakailangan po na i-transport namin yan going to Kadlang para po mabigyan ng action ang kalagayan po ng pasyente natin. Opo, at isa pa sa iniisip ni Nanay Salvacion, itong yung gamot. Wala daw silang pera, Mayor. Maaari bang maisagot na rin ng lokal na gobyerno? Mayroon po tayong may tutulong dyan. Mayroon naman pong AX ang aming munisipyo para po makatulong sa kanila. Kaya lang sa may tutulong po namin, kailangan po rin namin ng malaking tulong ng kapamilya. Apo. Kasi kung kinakailangan po talaga yan na i-admit ng Kadlan, ang kailangan po kasi doon ng kapamilya mismo na halos permanente rin po nandun na nagbabantay.
So, mabuti po kung re-resetahan lang ng gamot, itatransport namin going to Kadlan para ma-check upan and then re-resetahan and then iuwi ulit namin. And then sa gamot naman po is kaya naman po nating magbigay ng tulong sa pamamagitan ng AX program ng ating munisipyo. And then ako po, willing naman po akong tumulong personally. So, para po matulungan natin yung pasyente. Apo, dahil po dyan, Mayor, maraming salamat po. Yan po si Mayor Junjun Surilla ng Bato, Camarines Sur. Okay, maraming salamat po. Apo. Ayan, Nanay Salvacion. Narinig niyo po mula kay mismo sa mayor, sa inyong mayor na tutulong po sa inyo, especially dito sa gamutan at yung mga reseta ay sasagutin na ng lokal na gobyerno ng Bato, Camarines Sur. Opo. Anong mensahe mo kay mayor na pati siya ay tutulong na? Salamat. Oy, maraming salamat kay Mayor. Opo, tanong ko lang Ma'am Nanay Salvacion, handa po ba kayo sa maaring prosesong pagdadaanan po ni Irene? Opo. Apo, dahil po dyan, meron po kaming staff na tututok po sa inyo at aalalay para makuha po itong tulong mula kay Mayor at sa aming program para maipagamot at mapatingnan itong anak niyong si Irene sa doktor. Ano, Nanay? Opo. Kung meron kang mensahe, Nay, ano po yon? Kailan po yan Kailan po yan ko? Apo, mamaya po, Nanay, meron po sa inyong kokontak mula sa aming staff para maiklaro at maibigay sa inyo ang mga detalles kung kailan at kung saan po yung magiging proseso po nitong pagdala po kay Irene. Maraming salamat. Apo, at maraming salamat din po, Nanay Salvacion, sa iyong tiwala sa aming program. Opo. Maraming salamat sa inyo. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, mula sa Ginubatan Albay, isang mister ang 10 taon nang nagtitiis sa kanyang bukol sa puwet. Ang ating Ora mismong pagtugon. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba naman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapektar
asin nakakatabang sa Saindugabos. Sa Giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig, asin pagtitiwala, naway padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po, asin marahin na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon mula naman sa Ginubatan Albay. Isang mister ang 10 taon nang hirap sa kanyang kalagayan dahil matapos itong tubuan ng bukol sa puwet ay hindi na siya nakapagtrabaho. At dahil sa kahirapan umano ng kanilang buhay ay ni minsan ay hindi niya nagawang magpatingin sa doktor upang gamutin ang bukol nito. At makakausap natin ngayon mismo si Rudy Cornejo. Magandang hapon sa iyo, Sir Rudy. Hello po, sir. Opo. Magandang hapon din po. Opo, kamusta na po yung kalagayan nyo ngayon, Rudy? Ito po, sir. Ano pa rin po, masakit pa rin po yung bukol ko sa pitan. Hindi po namin mapagamot kasi kulang po sa financial. Opo. Paano nangyaring 10 taon na tong bukol mo at ni minsan hindi mo na paigamot o napatingin sa doktor? Dati po kasi, sir, maliit na naman po siya dati, pero ngayon lumalaki na po siya. Opo. Nung maliit pa itong bukol sa puwet mo, ano yung ginawa mo, sir? Wala po. Pinabayaan ko lang po.
Kasi Wala- akala ko po mawawala lang. Wala ka ba sir na gamot na iniinom? Wala po, sir eh. O di kaya naman sir na ginagalaw mo itong bukol kaya na impeksyon? Hindi naman po. Opo. Pag umuupo ko lang ako, siguro naiipit sa pag umuupo. Opo. Ganun lang. Posibleng gano'n na rin sir na impeksyon ito dahil sa sinabi mo nga inaupuan mo itong bukol. Opo. Paano mo na kailan mo napapansin sir na lumalaki na ito? Yung ano lang po, mga 2020, gano'n. Mga 2020. Opo. 2020 napapansin mo nang medyo lumalaki na ng itong bukol mo sa puwet. Opo. Pero nung mga oras bang yun, sir, nung mga araw na yun, ay nagtataka ka na? Opo. Pero pag ginaano ko po kasi matigas siya. Opo. Kaya hindi naman po siya sumasakit noon. Opo. May mga times ba, sir, na sinubukan mo itong galawin, itong bukol? Hindi po. Pero may pagkakataon, sir, na pinatingnan mo na ito sa doktor? Dati po, ang sabi daw po, tatanggalin daw po. Operahin daw po. Pero hiningan po kami yung dati ng 15,000 daw para matanggal. Kasi wala naman kami pera ng ganun kalaki. Opo. Anong taon po ito, sir, na sinabi ng doktor na kailangan mo ng operahan at tanggalin yung bukol dito sa puwet mo? Doon po yung mga 19 gadget to. Taong 2019. Opo. Pero bakit, sir, na hindi mo na pa-opera po itong bukol? Wala po nga pa kasi kaming pera. At saka po nangungupahan kami noon. Opo. Before ka ito, sir, na tubuan itong bukol, ano yung trabaho mo? Construction po. Construction worker. Etong misis mo, sir? Anong trabaho ni misis? Dati po, wala naman po siyang trabaho. Kumain lang po. Pero may mga anak kayo? Ako po wala. Pero yung asawa ko, meron sa una. Okay. So, ibig sabihin, ikaw na yung nagtataguyod ng pamilya nyo. Opo. So, paano ngayon yan, sir, na nakakapagtrabaho ka pa po ba? Dahil sa kalagayan mo? Sa ngayon po, hindi na po. Kailan ka nag-start na tumigil na sa pagtatrabaho? Mga 1 year na po. Isang taon na? Opo. Sa estimate natin, sir, na sa gano'n na kalaki itong bukol sa puwet mo? Kasi laki na po ng pit ng baso. Mga ganon. Malaki na. Opo. Ano yung kadalasan na nararamdaman mo, sir? Yun nga po, sumasakit siya. Tapos pag magbubuhat ako ng mabigat, masakit. Pag malamig din ang panahon, masakit din po kumikirot. Pag sumasakit, sir, itong bukol, ano yung ginagawa mo? Wala lang po, pinababayaan ko lang po. Baka tinitiis mo na lang, sir. Opo. Okay. So ngayon, desidido ka na, sir, na maipagamot itong bukol mo sa puwet? Opo. Desidido po. Gusto ko rin po matanggal to para makapagtrabaho po ako ng maayos. Matulungan ko rin yung aming asawa. Opo. Ganito, sir, naka-apekto sa inyo? Itong kalagayan mo ngayon? Malaki pong epekto, sir. Kasi wala nga po akong income na maganda. So, paano yung... Opo, paano yung pangangailangan nyo sa pang-araw-araw, sir? Sino yung nagsusuporta? Lang po, minsan po yung asawa ko naglalako ng mga gulay. Opo. Yung pag mayroon pong nagpapalabada, minsan naglalabada rin siya. Opo. Ganito. Sumasapat naman ito, sir, sa pang-araw-araw nyo, sir? Pinagkakasya na lang po namin sa pangkain namin. Wala po kami magagawa, kundi pagkasahin lang po. Gaano ito, sir, kahirap, itong kalagayan natin ngayon? Mahirap po talaga. Kasi, alam po pag may manghihingi ng halimbawa yung mga bata, halos wala kami may bigay.
So nag-aaral na ito, sir, ng mga anak mo, sir? Opo. Okay. So in case na magamot ka, sir, ang plano mo ay bumalik na sa trabaho para makatulong sa pamilya mo, sir? Opo. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin, sir? Kanino nyo nalaman na meron pong program ang Ako Bicol Party List at syempre ang aming program na tumutulong po sa mga kagaya nyo na nangangailangan ng atensyong medikal? Napanood ko lang po ito sa cellphone, sir. At hindi ka na, sir, nagdalawang isip na mag-contact po sa amin para in case Opo. nagbakasakali kang baka makatulong po sa inyo? Opo. Gaano ka, sir, kadesidido na gusto mo nang magpagamot? 100% po, sir. Opo, sige, standby ka lang, Sir Rudy, para sagutin ang pangangailangan medikal. Nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am LV Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, good afternoon, sir. Opo, meron po tayong kababayan dyan sa Ginubatan, Albay na tinubuan ng bukol. Nasa mahigit ilang taon na niyang iniinda kaso hindi niya napapacheck upan at napapagamot dahil sa kawalan ng pera. At sabi ng doktor nung una ay kailangan daw operahan ito. Ma'am LV, ano pong maaring asahang tulong po ni Rudy mula sa Ako Bicol Party List? Yes, as usual po, wala tayong pinababayaran dito sa DISNP. Lahat ng pasyente nililibre po natin, so walang worries natin para hindi magpa-check up. Opo. Ang gagawin po niya ngayon, kukuha sila sa RHU ng referral, sa doktor po sa Ginubatan, sa RHU. Opo. Pagawa po ng referral, papunta dito sa DISNP para ma-check up po ng ating surgeon. Opo. Para po matingnan kung ano talaga ang dapat gawin kahit sa kalagayan niya, dapat ba talagang operahan o dapat ng gamot. Opo. Kung may mga test po na gagawin, ililibre po natin siya. Ayun. Dahil lang po sa atin sa Ako Bicol Desk, yung kanyang charge slip. Opo. Marami pong social worker na mag-a-assist. Opo. Pag po siya mag-alala, libre po, wala po silang babayaran. Yan po ang utos sa atin ni Kong Calvi and ni Kong Gerbin. Walang pasyenteng magbabayad basta nasa charity ward lang at hindi po sila kumuha ng private consultant. Opo. So, linawin ko lang, Ma'am LV, in case na dumaan po ito sa operasyon, wala pong babayaran po ito si Sir Rudy. Yes, so wala po silang babayaran. Sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Dadala po tayo sa proseso, may mga papel at kami hihingin, pero rest assured po, wala silang babayaran. Opo. Ma'am LV, para sa kalaman din ng lahat ng ating mga kababayan, ito po bang serbisyo ng Ako Bicol Party List ay libre po? Walang Yes, babayaran? Po, libre po. Wala po tayong hinihinging kapalit, kundi po ang kanilang mga papel. Papel lang po ang ating hinihingi, magipag-cooperate lang po sila, dalhin ang valid ID, dalhin ang kanilang requirements sa atin para po malibre sila. May mga nag-guide po dito sa atin sa BISMC. Nandito po ang Ako Bicol Desk, lagi pong handang tumulong sa kanila. Apo, kung meron kang mensahe, Ma'am LV, dito kay Rudy, ano po yon? Nakikinig po sa atin. Sa mga nakikinig po na katulad kay Mang Rudy, nandito lang po kayo mag-alala. Nandito lang po lahat ng Ako Bicol Party List. Handa pong umagapay o malalay sa inyong mga pangangailangan. Opo. Maging medical man po yan o kung ano man ang pangangailangan, educational man o kung ano man na bagay. Puntahan lang po kami sa aming mga patina at kami po ay nakahandang tumulong sa kanila. Opo, balikan ko lang, Ma'am LV, si Rudy, Rudy, narinig nyo po si Ma'am LV na yung tulong mula sa Ako Bicol Party List ay libre ng check-up, yung kailangan na proseso, kung in case na i-undergo ka sa operasyon, ay libre na ng Ako Bicol Party List. Opo. Anong mensahe mo dito kay Ma'am LV from Ako Bicol Party List? Nagpapasalamat po ako sa tulong na may bibigay niyo sa akin. Sana po mawala na itong aking bukol para makatrabaho na ako na maayos. Opo, anong masabi natin na sa mahigit 10 taon ay meron ng kasagutan at ang sumagot niyan ay ang Ako Bicol Party List? Lubos po ako nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List sa aking mong tulong na binigay sa akin sa aking karamdaman na ito. Opo, ang tanong ko lang sa iyo, Rudy, handa ka ba sa magiging proseso? Handang-handa na po. Opo.
Dahil dyan, Ma'am LB, maraming salamat po. Yan po si Ma'am LB Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ma'am LB. Apo, balikan ko lang si Rudy, ano? Rudy! Yes po. Apo, meron po kaming team o staff na aalalay po sa iyo hanggang sa makuha mo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo. At maraming salamat din sa tiwala at tiwala sa aming program na ibinigay mo sa amin. Maraming salamat din po. Apo, at sasabay pa namin sa aming panalangin na hanggang sa gumaling ka. Opo. Salamat po. Yan mga kaaksyon, ang ora mismo nating pagtugon sa alalahanin ni Sir Rudy dyan sa Ginubatan, Albay. Katuwang ang Ako Bicol Party List na laging nakaalalay sa pagtulong, especially sa ating isipin sa medical na atensyon. At yan ang ora mismo ang tinugunan at inaksyonan ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga nangangailangan. Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo.